Hello guys, shout out sa lahat. Shout out sa mga ka-teams ko dyan, team na mga gwapas. Welcome back to our channel. To our kasi dalawa kami. Dalawa kami yung gumamit sa channel na to, LDC Rev 10. Kaya kaya tinawag na LDC kasi LDR kami. LDR kami, sa Qatar siya, ako nasa Singapore. Ang ganda nito guys, oh. Na-vlog ko na to dati, yung sa Creators of SMG channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aming mga channels dyan. Creators of SMG channel, 10 Witty Vlog, 10 Rev TV, at ito ay LDC Rev 10. Ayan po, bali apat po yung channel namin. Channels kasi marami. Apat po yung channels namin guys. Kasi yung ano siya, kasi ginawa namin siyang iba't ibang contents. Kasi yung Creators at saka 10 ay ginawa namin puro songs, yung mga upload na doon. Hindi na namin pinaghalo-halo. Tapos, yung ito naman, LDC Rev 10, dapat ano to, puro song about sa LDR, pero medyo mahirap mag-edit, diba? Kasi pareho kami nasa trabaho. Kaya, naisip namin na puro na lang siya vlog. O, diba? Mag-vlog ako dito, mag-vlog din siya doon sa, sa Qatar, mag-vlog ako dito sa Singapore. Ganun. Tapos, yung Rev10 TV naman ay ginawa namin mga lang, puro food siya. Puro pagkain siya ang i-upload namin doon. Mga simpleng pagkain lang, simpleng ulam, ganun. Pero hindi siya halo-halo, di ba? Sa mga sa mga ayaw manood ng isang contents lang, pwede nyo namang bisitahin ang aming apat na channels. O, diba? Para mapanood ninyo ang aming mga iba't ibang contents. Ayan. Ang ganda niya, siya, clean and green, diba? Ito yung gusto ko sa paligid. Yung pagbaba mo ng bahay ba, paglabas mo ng bahay, may mga bulaklak. Ayun, yung gusto ko. Kahit yung bahay namin kahit ang bahay ko ay hindi bongga, basta ang importante ay malinis yung paligid, maraming mga tanim na mga halaman, mga bulaklak, mga gulay, yun yung pinakamaganda, yun yung gustong gusto ko, diba? Kasi mahilig ako magtanim, tapos yung partner ko din mahilig siya magtanim. Kaya tapos pag yung mga halimbawa yung mga halaman, o pag pwede mo na siyang pag pwede nang pitasin, ayun, makagulay ka na, 'di ba? Tapos yung mga bulaklak, pang decoration lang yan siya sa paligid natin. Ito ang ganda niya talaga, kahit puro siya green, clean and green niya siya. Para lang siyang plastic, 'di ba? Ang dami nito sa amin sa Mindanao. Kahit saang bundok nandoon to. Pero dito siya, inalagaan siya. Pero sa amin tinatanggal to eh. Tinatanggal siya kasi halimbawa pag mayroong mga tanim, nakaka-istorbo siya sa mga tanim. Namamatay yung mga tanim dahil sa kanya, sa na to, yung damo na to. Hindi man to siya bulaklak, damo to eh. Pero dito sa kanila, inalagaan nila.
alam nyo guys, yung bata pa ako, mahilig ako magtambay sa sa mga bukid kasi laking bundok ako, 'di ba? Pag Sabado Linggo wala akong pasok, nagpupunta ako sa kagubatan, mangunguha ako ng kahoy panggatong namin. Tapos pag Sabado Linggo tambak yung namin, yung kahoy namin sa ilalim ng silong. Kasi yung bahay sa probinsya, 'di ba, may silong, tapos doon nakatambak yung maraming kahoy. Yun yung ginagawa ko. Hindi ako yung Sabado Linggo, hindi ako yung gumagala, punta sa mga kaibigan, ganun, maglaro, hindi. Kahit mag-isa lang ako, pumupunta ako sa bundok. Kahit sabihin nila mama na delikado, pero hindi ako natatakot. Idadaan ko lang yan sa kanta pag meron akong kinatatakutan. Kanta-kanta lang ako. Tapos ako lang mag-isa. Minsan magbabaon ako. Minsan tubig lang baonin ko kasi pag makakita ako ng bayabas, akyat, kain, di busog na. Tapos langka.